Yes, di parbangon mangegmus ang iksamiwen ni aya. May sa papel na sirayan kasibay mo. Ako nana ay ayatin ka. Di may sa anang etken ka, ket puso nga grupap ken ka. Ngem di mo pulos apag-arpen. Agdagain penaka tuwing anda amang sagi. Dita puso siya tagrayo ken ka. Ngaminawan kapat padang nadataong ka. Awan makabulog tada kato'y puso. Sikalaeng biyag ko. Ngaminawan kapat padang nadataong ka. Awan makabulog tada kato'y puso. Sikalaeng biyag ko. Sa anang tetken ka, ket puso nga grupap ken ka. Ngem di mo pulos apag-arpe. Dagdagain penaka tuy kanta mangsagi. Dita puso siya tagrayo ken ka. Ngaminawan kapat padang nadataong ka. Awan makabulog tada kato'y puso. Sikalaeng biyag ko. Ngaminawan kapat padang nadataong ka. Awan makabulog tada kato'y puso. Sikalaeng biyag ko. Sikalaeng biyag ko. Sikalaeng biyag ko.